Hello mga kalodi. So, dako karon sa dirty kitchen namin Ginagawa mo. sa bahay namin kasi day off ko ngayon. So ayan, kani nga video magluluto ako ng paksiw na isda. So bago ko yan umpisahan, huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aking channel Tiboy TV. In this video guys, ipakita ko sa inyo yung nabili ko na kalahating kilo na isda. Kasi araw-araw dito may magtitinda ng isda. So ito yung nabili ko kaninang umaga. Ayan. Ito ay tinatawag na ano tawag ito? Gutong na isda. Ayan. So ito yung ayan. Ito yung nabili ko na isda. Ayan. So kalahating kilo kalahating kilo is naghalaga ng 50 pesos lang ito. 50 pesos yung nabili ko kanina. So bago natin lutuin, kailangan kunin ang yung hasang at saka yung niya. At hasang, tapos hugasan na siya ng maayos. Para lang yung video mababa niya. So ito yung yan. Yung hasang niya. So, dapat hugasan ng maayos yung yung isda. Ito yun. Hindi baka maklarong isda. Ito yung isda na binili ko. Sa lagang 50 pesos, mayroon ka ng pang-ulam, di ba? Kasi yun naman ang na-afford, lalo na pag gipit tayo, di ba? So bumili na tayo ng yung mumurahin na isda. Kung may extra ng pera, so mayroon namang isda na yung mahal na mahal nga mahalon nga isda. Kani mura lang 50. May pang-ulam ka na. Oo, kasi dito sa probinsya walang problema. Kasi meron naman akong tinanim na mga gulay. Oo. Libre na, may kapayas, may agbati, at may at iba pa, may kamunggay. So okay na ang life sa bukid pag meron tayong may pananim sa bakuran. So mas maganda yung may tanim tayo kahit papano. So ito yun. Tapos na. So, hugasan ko ulit. Wala ko kabalo. Alam ko sa yung kwarto. Ayan. So ito na yung nahugasan ko na isda. At ito na yung nalinis ko na isda. Ito yung isda.
Tapos, ito yung sangkap ko. So, meron akong okra. Kaya lang, wala pang bunga. Bago pa lang tinanim. At sa talong, wala pa lang yung bunga. So, ito na lang. Ito na lang yung pansangkap ko ng sa aking paksiw na isda. So, mayroon siyang, ito na lang kasi, wala pang bungas. Ayan. So, ito yung, dahon ng sibuyas. At saka meron ng sibuyas din. At saka may, sili. At saka may ahos. Ito yung, ahos. Mayroon tayong magic sarap. At mayroon tayong, siyempre yan, asin. Ayan. Pero hindi yun uubusin ng pagtimpla. Kumuha ka lang ng konti lang. Baka sabihin nyo dyan na iubos ko ito lahat. Hindi. And nasad tayo ang mantika. Edible. At meron din tayong silver swan. At saka, meron naman sili. Kaya lang baka hindi kumain yung ko. Itanin ko na lang ito. Ito yung binili ko kahapon. Ito yung paborito ko na labuyo. Ito ko na kainin. Kahit magluto akong isda, itlog kung sa aking boarding house. Ito nilagay ko. Ito, nilagay ko nito. Para na siya. Hindi muna tayo mag. So ayan, tuwa-tuwa po pa sa araw. So ayan, hiwa tayo na sibuyas. Bombay. Ito ko ng sibuyas dahon. Sabi ko na kanina, mas maganda yung pag may talong, may okra, kaya lang palit pa lang, doon pa lang siya, wala kang kasi kapag-isip ko lang magtanim at saka talong. May langaw kasi. Medyo may langaw kasi siya. Pag laging umuulan, may langaw. Alam mo na. Wait lang, yung dapat may dato puti. At saka meron tayong dato puti. So, kumuha din ako ng isa ng yung atsan. Doon sa garden ko, isa lang kinuha ko. At meron din tayong dahon ng sili para ilagay dito. Diba sarap na? Oo nga, yung bango eh. Hindi pa maluto yung bango. Ito na yung bombay at saka sili. Tapos tayo ng ahos. Hello, baby! Cute-cute naman baby ko. Okay. Hello, dito na baby, magluto muna sa papa. Titin lang kay mama. Magtuti lang kay mama ha. Ahos. Magdidikdik tayo ng ahos. Dikdik. Ano ba yan sa Tagalog? Dikdik ba yun? Yung dikdik. Tagalog na ba yun? Yung dikdik. Ano ba yung dikdik? Sa Bisaya. Ano ba yun? So
Magdukduk tayo ng, ano. Magbihis ka nga, Jeron. Kala mo malaki yung katawan mo. Magbihis ka nga. Wag mo hawakan kasi ano yan, malansi. Malansa. Ano yan, sa Tagalog, malansa. Pero maglaro ka sa labas ka. Sige na. Maglaro ka sa labas. Wag mo nang hawakan kasi malansa. Diba? Bunso ko. Kasi yan. Magbihis ka nga, bunso. Magbihis ka nga. Para kang malaki katawan. Yan. Magbihis ka, magbihis. Pag-ilis. Ikaw. Ayaw na, wag. Ako lang yan. Labas ka muna doon. Baka mana yung trabaho ko dito. Wag mo. Doon ka, maglabas ka muna. Napaka-importante kaayo. Tapos na tayong lugasan yung atsal nito. O, diba? Dami na tayong sangkap ng kalahating isda. Mapait yan. Huwag mo yung ano yung asin. Kasi mapait yan, bunso. Huwag ka maglaro ng ano, bunso. Yung anak ko talaga. Ang kulit talaga. Napaka-kulit. Ito yan. Ito yung si bunso ko. Napaka-kulit. Kasi kahit hindi niya trabaho. Yan si bunso ko yan. Ayan o. Naglaro na siya ng asin. Mag-hello ka. Hello. Hi. O. Naglaro ng asin. Huwag mo ano yung asin. Huwag mo kainin ha. O, baka ano yan. Malaglag yung mga ano yun. Ito talaga bunso ko talaga. So yan. Tapos ako maghiwa ng atsal. Ito na yan. Ito na po yung ano susunod ko. Yung sibuyas na dahon mga kaludi. O, diba? Ayan. Ito yung tinanim ko sa garden ko. Itong sibuyas dahon. Yung sili ng dahon. Okay, tapos yung so tapos na ako ng mga sangkap ko. Yan. Lagay ko na dito yan. So, dalagay ko na to sa kaldero. Yung isda. Meron pa isa. Pero may anan to. Huwag mo kainin yung ano, yung kapatid mo doon, naglaro sa labas. Punta ka doon muna. Huwag kang kumain ng ano. Huwag kang kumain ng magbihis ka. Yun, magbihis ka. Bihis? Bihis, ayan. So, ayan guys, ilagay ko na to sa kaldero. Saka yung hiwa natin na lamo. So, yun. So, picturean ko muna yung ating mga sangkap. Ayan. Kaludi, ilalagay natin yung kalahating isda na gutom ba to? No, si kuya mo doon sa labas naglaro. Okay, ilalagay natin sa kaldero yung isda. Yan. Mag-umpisa na tayo magluto ng isda. Sarap, diba? Okay. Ito yung tinatawag na paksiw. Paksiw na gutong paksiw na gutong na isda. Yun ba yun? Yun ba yung tinatawag gutong? Hindi ko alam ng isda. Sabi ko ng misis ko anong tawag nito isda, sabi niya gutong. So pagkatapos, okay, para makita sa ating mahiwagang kamera ang aking ang aking ang aking isda. Yan. So lagyan na natin ng ahos. Ayan. Tapos closer camera. Ayan, klaro ba? So lagyan natin ng ahos. Ayan. Tapos ilagay natin yung, huwag malaglag ha, ilagay natin yung sibuyas. Ayan.
Gumagana ba yung camera ko? Tapos ilagay natin ang atsal. Yan. So meron na. So mas maganda yung ano pag mayroong okra at saka talong. Oo, masarap yan. Tapos yun na lang. So masarap, diba? Kahit walang talong saka okra, diba? Mukhang masarap na. Okay, so mamaya ko lang to ilalagay yung malapit na siya malapit na siyang maluto. So yun muna. So pagkatapos niyan, lalagyan na tayo ng asin. Asin, mga kaludi. So ito yung asin. Ayan, iodized salt. So itong iodized salt, mga pangga, meron itong ano, iron. Yes, yung iodized salt. Iron. Tama ba ko? Okay, so ito yung asin. Ayan. Kamutin na natin. Yung iodized salt. Okay. Baka mapait na, diba? Ayan. Pagkatapos niyan ay tapos ng asin natin, mga kaludi. Lalagyan natin ng suka. Ayan. Silver Swan. Parang ano, dilim ng camera ko. Sa location, di ba? Ayan. Lagyan natin ng dato. Ito na lang. Silver Swan para mamula-mula siya. Hindi mo masyadong maramihan kasi may asin na. Ayan, kunti lang para hindi siya looking maluspad, mapula-pula. Okay, yan. Tapos yan. Lalagyan natin ang mahiwagang magic sarap, ang aking isda. Ibudbud lang, mga kapatid. Dahan-dahan pagbudbud. Ayan. So, parang kulang pa ata yun, di ba? Ayan. So, tapos na tayo hindi pa, may kulang pa. So, mayroon na tayong ahos, asin, at saka Bombay, atsal, at saka mayroon na doon ang dato puti. So lagyan natin ng konting tubig para hindi siya mukhang maasim. Okay? So pasensya na mga palangga kasi madilim yung dirty kitchen namin. So, lagyan natin ang tubig ang aking pansiw para hindi mukhang maasim. Ayan.
saka, ang likod ng camera ko, mga kapatid ko, no, yes, kapatid na rin. So, mamaya ko lang ito ilalagay yung malapit na siya maluto. Kasi madali naman ito siya maluto kasi dahon-dahon lang. Sibuyas, dahon ng sili, at saka bunga ng sili. Ayan. So, itatabi na natin ito. So, meron, lagyan na natin ng pwede naman ito mamaya na lagyan ng konting oil, yung malapit na sa pero okay na rin lagyan na, pwede rin mamaya, pwede rin ngayon, depende lang sa iyo. Ito yung video. At ngayon, so ready na siya i-cook. Diba? Masarap, diba? Haluin natin ng konti. Ayan. Para ma-absorb yung niya, yung asin, yung magic sarap, at saka yung patis niya, yung silver swan. So, ayan. So, diba? Ang bango na. Meron na itong konting edible kaludi. Tatakpan na natin ang ating mahiwagang kaldero. Ayan. So, umpisa na natin maggawa ng apoy. Okay, mga kaludi. So, meron naman kaming tinatawag na goma. So, huwag na tayo magamit ng goma kasi pag gumamit tayo ng goma, ito hindi ito maganda sa ating katawan kasi pag ito yung gamitin mo, masisira yung baga mo. Ito i-step natin yung goma. Huwag tayo magamit ng goma. So, mayroon naman tayong ibang paraan mga kaludi. So, ayan. Opo, baka malaglag yung camera kasi ang likot talaga ng aking camera. So, ayan. Sana man makagawa tayo ng apoy kasi kasi malakas yung ulan sa labas. Doon tayo papasok yung mga yung hangin, baka hindi tayo makagawa ng apoy. Sana man hindi masyadong malakas. Ayan. Sisindihin natin mga kaludi. Sana man malakas ng hangin Ayaw niya talaga. Dito na ako sa pano. Ayan. Okay, medyo lang kasi mahangin mga kaludi. Ito yung langkay, langkay ng yung niyog. So, ito yung ginagamit ko. Kaya lang, medyo matagal-tagal yung pag gawa ng apoy. Yan. Ayan. Sana hindi yung mamatay yung apoy ko. Sana tuloy-tuloy ka na para makapagluto na ako ng aking paksiw na isda. Ayan. O, diba? Mga kaludi, nakagawa na ako ng apoy nang dahil sa langkay. O, sino ba yung nakarelate dyan? Mga kaludi. Sino ba yung nakarelate dyan? Yung gumagamit ng langkay para paggawa ng apoy. Sabi ko na kanina, huwag mong gamitin itong goma kasi makasira. Sabi na yan. Ayan, nakagawa tayo ng apoy. So, lagyan natin ng kasi dito sa
probinsya, yung ginagamit katulad ko na taga-probinsya ay siyempre kahoy yung gagamitin natin. Kahoy. Ayan. Parang mamatay yung dapat natin gamitan ng paypay. Ayan. Sana naman ano. Ayan. Ayan. Pagkatapos niyan ay meron na tayong yes? Oh. Saan ba yung ano mo, damit? Pangga. So may apoy na tayo. Ilalagay na natin ang ating mahiwagang kaldero. Ginagawa mo. Na may laman na isda. Yung tinatawag na paksiw na isda. So ayan. Okay. So, meron na siyang suka. Meron na siyang silver swan. At saka magic sarap, meron na din. At saka konting asin o iodized salt. Konting tubig. Diba, buso? Wait lang. Ayan. Nako, si Bunso ko. Grabe. Walang damit-damit, oh. Ikaw talaga, Bunso ba? Sama yung damit mo, Bunso. Ginagawa mo. Magdamit ka nga. Kala mo laki ng katawa mo. Ano ba yung ginawa mo, Bunso? Patingin nga. Aba, umiinom siya ng ano? Umiinom siya ng, ano yan, Bunso? Wow, galing ni Bunso. Sis, ano? Sis, oh, sabihin mo. Inom tayo ng sis, oh. Oh. Ayan. May istro pa si Bunso, oh. Sarap. Okay. Aba, galing ni Bunso uminom ng ano. Ayan, mga kaludi. Okay. So, ayan. Dito ko ilagay yung camera ko. Ang likod ng camera ko, no? Ayan. Ayan. So, dito. Wag malaglag camera, ha? Kasi isasangit kita sa ano, sa bungbong ko. Wag malaglag, please. Ayan. Ang likod talaga ng camera. Ayan, wag maglaglag. Ayan, nila. Agoy. Wa na, Jod. Wait lang. Ayan. So, antayin lang natin mga kaludi hanggang siya ay maluluto. Itabi na natin ito yung itabi na natin yung ano, yung mga sangkap.
wag natin hindi yung masyadong malakas na apoy, yung lang, yung dandahan lang ng pagkaano. So I suggest you guys, gumamit kayo ng refined iodized salt. Kasi may may content 0.01% potassium iodate, di ba? Imported yan. So yung expired date niya December 2022. So ano na ngayon? December 2020, so matagal pa. So I suggest you na gumamit ng iodized salt. Kasi may iron yan. Hindi na ako gumagamit ng yung asin na nasa palengke. Mura naman siya sa palengke, pero mas maganda yung may pangalan na iodized salt kasi yung grano niya grano niya is malinis siya tingnan. Yung grano niya, ayan, pinong-pino, di ba? Pinong-pino, ikumpara mo yan sa market na yung para mo sa market yung asin medyo lang, may kalakihan. So ito yung parang pinong-pino siya. Dirating. Ayan. Mukhang masarap na ang aking ginawa na paksiw na isda. Habang tayo ay nag-aantay, so titingnan natin kasi maninaw-nilaw na yung so ititest natin kung yung lasa niya kung tamang-tama ba or parang kulang ba. Ayan, yung sabaw niya. Klaro ba mga kaludi? So ayan, dandahan natin ng apoy kasi malapit na sa maluto. Ayan, tignan natin. Sakto sa timpla, sarap. Okay, hindi na kailangan lagyan ng patis. Sarap. Mukhang masarap. So hindi naman to matagal lang kasi maliit lang ito na isda. Ayan. So, ngayon mga kaludi, so ang last natin ihalo ng aking paksiw na isda ay ayan, nalagyan natin ng may naglag isa. Ayan. Lagay natin yung mga dahon-dahon para mukhang masarap. Diba? Ayan. So, wag mong karawin baka yung isda mo. Wag mong karawin masyado baka yung isda mo madugmok. Mga Bisaya dyan, madugmok. Yung mga Bisaya. Pilit ba yung mga Bisaya natin dyan? Bisaya din ako. Yung madugmok. Ano ba Tagalog sa madugmok? Yung ano sa Tagalog yung madugmok? I mean, ayan. So so kailangan natin na konti-konti na lang ng apoy para
para ano na siya. So gagamitin niyo ng pahuyop-huyop. Ginagawa mo. Pahuyop-huyop. Lagyan natin ng langkay para ano siya, hindi siya maano. Tapos ayan, konti-konti na lang, ano lang, pampaluto ng ano, ng dahon-dahon. Ayan. Ayan, malapit na magluto. Kunti-kunti na lang, mga kaludi. Pagkatapos yan magluto, ay kumakain na si Tiboy ng ayan. So titingnan natin ulit, mga kaludi, ang aking mahiwagang kaldero na may laman na paksiw na isda. Ayan, titingnan na ni Tiboy TV. Ayan, tapos na. Okay, perfect. Sarap pa. So ayan, so ayun. Luto na. So kumakain na si Tiboy. At ito na, mga kaludi, ang aking paksiw na paksiw talaga yung isda. Ayan, ipakita ko sa inyo ang aking niluluto na. Ayan, ang sarap-sarap. So may sili, may sibuyas dahon, may ahos, diba? Diba masarap, mga kaludi? O, diba? Ang sarap. Ayan, mga kaludi, tapos ako nagluto na aking paksiw na isda. So ayan, ito na yung naluto ko na paksiw. Kaya wala pa akong breakfast. Ito yun. Ayan. Sarap, diba? Bango. At saka meron na tayong maliit na kanin. Maliit lang. Ito lang, parang snack lang. At saka may tubig. So, pisa na natin kumain ng aking inihanda. So, mga kaludi, kain muna tayo, mga kaludi. So, bago tayo kumain, mga kaludi, ay magpipi muna tayo para mayroon na mag-blessing na darating sa ating pamahay natin. So, ayan. So, thank you, Lord, for this blessing. Amen. So, ayan. Ayan, umpisa natin, mga kaludi. Sarap. Naimangga sa gambe, sa bagbe. Lasik. Maganda. Isa lang. Masarap. Masarap. Ano lang. Parang kulang ng ano. Okay lang. Kulang ng tubig. Para masabaw. Pero okay lang. Yan. Sarap. Sarap, mga kaludi. Ang sabi yung sarap magkamay, mga kaludi. Pero bago ka magkamay, mga kaludi, kailangan hugasan. Hindi nyo nakita yung ano, yung pag-hus ko ng kamay kanina. Sana yung paborito ko na. Oh.
Parang nahati yung ano. Pag niya mangga. Ayusin mo yung damit mo. Kaya nakihi sa kanila. May sugar. Yum, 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 yum. Yum, la, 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 Kain muna tayo. Iya, ako pa. Nakaugi. Iya. Siapa? Ano hinahap mo ba siya? Sa chiyo. Kaya? Sa jere. Enggak. So ayan mga kaludli, salamat sa panonood ng aking video sa aking pagluluto ng paksiw na isda. So thank you so much. Don't forget like and comment and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you guys. Salamat. So God bless.